sa opisina ng presidente ng bansa, ay kasalukuyang nakipagkita ang chairman ng Hunters Association. Dito nga ay binanggit ng presidente na medyo matagal na rin noong huli silang nagkita, sumang-ayon naman dito ang chairman at sinabi na matagal na nga rin simula noong buwagin nila ang kanilang klan. Ang dalawang ito pala ay miyembro ng isang klan noon at sa puntong ito ay tinanong ng chairman kung worth it ba ang pagiging presidente. Sinabi naman ito na mas okay ito kung ikukumpara sa pagiging chairman ng asosasyon, ngunit binanggit din niya na ang pakikipaglaban sa mga halimaw ay mas madali, lalo na kung kasama niya ang kanyang kaibigan na chairman ngayon ng asosasyon. Matapos namang marinig ito ay binago ng chairman ang usapan, at sinabi na hindi magandang ideya na makipag-usap ng matagal sa isang bising tao na katulad niya, kaya didirekta na siya sa kanyang punto. Sinabi nga niya na nakatanggap siya ng tawag mula sa World Hunter Association at sinabi ng mga ito na gaganapin ang World Hunter Federation Conference sa kanilang bansa. Nagulat naman ang presidente matapos marinig ito at tinatanong kung talaga bang seryoso ang mga ito na dito isasagawa ang isang event ng walang kondisyon. Ngunit sa kabila ng pagkagulat na ito ay sinabi ng chairman na bilang kapalit ng pagsasagawa ng event sa kanilang bansa, ay pinayuhan sila ng asosasyon na maging tahimik muna may kinalaman sa Honse. Tila nagtataka naman ang presidente kung ano ang ibig sabihin nito, kaya sinabi ng chairman na sa palagay niya ay alam na din ng presidente na ang isang gate ay parang isang minahan ng ginto para sa isang bansa. Kinumpirma naman ito ng presidente at sinabi na tama nga siya. Ngunit isinaalang-alang din niya na kailangan nilang mahuli ang organisasyon na iyon. Sa gayon ay masigurado nila ang kaligtasan ng mga mamamayan. Sinabi rin niya na dahil sa kalagayan ng ekonomiya ng bansa, ay nagiging sensitive ang topic na ito dahil kung matitigil na ang mga gates, ay mawawalan din sila ng supply ng mga core na siyang ginagamit nila bilang pangunahing pinagkukunan nila ng enerhiya. Galit namang sinabi ng chairman na noong tinanong din niya si Anderson, ang presidente ng World Hunter Association, tungkol sa pagtanggap niya ng responsibilidad kung sakaling lumabas ang mga miyembro ng HONS mula sa loob ng gate, ay hindi siya sumagot. Dinagdag pa niya na marahil ay hindi ito nag-aalala dahil ang kanyang kapatid na si Aslan ay ang pinakamalakas na hunter sa buong mundo sa ngayon. Sinabi naman ng presidente na binanggit sa kanya ng Ministry of Foreign Affairs ng Amerika na susubaybayan nila ang kasalukuyang sitwasyon ng mga gate. Nang marinig naman ito ay sinabi ng chairman na kailangan nilang masigurado ang economic development at ang kaligtasan din ng mga mamayan. Kaya tinanong ng presidente kung paano nila magagawa ito, sinabi naman ng chairman na kailangan lamang niyang ihanda ang pinakamataas na medalya na maaari nilang maibigay. Matapos namang marinig ito ay napagtanto ng presidente na ang tinutukoy niya ay may kinalaman kay Daisung. Kaya dahil dito, ay ngumiti ang chairman at sinabi na habang nasa kanilang bansa, si Daisung ay hindi na sila mainggit sa mga nuclear weapons ng ibang bansa. Kinumpirma naman ito ng presidente, at sinabi na tama nga siya, dahil kung ang Amerika, ay mayroong aslan, ay mayroon din naman silang maitatapat dito at ito nga ay si Daisung. Kaya habang nakangiti pa siya ay sinabi niya na kailangan nilang mapa-attend si Daesung sa Federation Conference bilang representante ng kanilang bansa. Sinang-ayunan naman ito ng chairman at sinabi na siya na ang bahala sa bagay na iyon. Samantala sa bahay ni Chan Ho ay kasalukuyang nagbabanding ang magkaibigan at dito nga ay napag-usapan nila ang tungkol sa gaganaping pag-award ng medal kay Daesung. Habang naguguluhan pa si Daesung kung para saan ang medalyang ito, ay sinabi ni Chan Ho na tinawag ng kanilang gobyerno na ito ay isang first class national medal, ngunit sa kanyang palagay ay ito na ang pinakamataas na medalya na maibibigay ng kanilang bansa sa isang tao. Naiinis namang sinabi ni Daesung na parang pinaganda lamang ng mga ito ang tawag dito, dahil para sa kanya, ay para lamang itong isang dog collar, para mapanatili siya sa kanilang bansa. Binanggit pa niya na dahil dito, ay hindi siya a-attend sa seremonyang iyon, Kalmado namang sinabi ni Chan Ho na bagamat dog collar nga ang tawag niya dito, ay nangako naman ang kanilang gobyerno na kasama ng tinatawag niyang dog collar ang mga benepisyo, katulad ng tax reduction at mga pensyon. Nagulat naman si Daisong nang marinig ang mga benepisyong ito, kaya idinagdag pa ni Chan Ho na ang tax reduction ay aabot ng hanggang 30%. Kaya nang marinig ito ay napangiti si Daisong at sinabi na kailangan nga niyang umatend sa pagpupulong na iyon. Pagkatapos nito ay binanggit ni Chan Ho na sila rin ang unang nasabihan na gaganapin sa kanilang bansa ang World Hunter Federation Conference. Tinanong naman ni Daesung kung para saan ang conference na ito, ngumiti naman si Chan Ho at sinabi na ito ay pagpupulong kung saan inaanunsyo ang pinakabagong rankings ng mga hunter sa buong mundo at siya ay ang magiging kinatawan ng kanilang bansa. Hindi naman nagustuhan ni Daesung ang ideyang ito, at tinanong si Chan Ho kung hindi ba pwedeng siya na lamang ang pumunta, sinabi naman ni Chan Ho na hindi maaari, dahil kasabay ng pagpupulong na iyon ay gaganapin din ang medal awarding ceremony para sa kanya. Tila nainis naman si Daesung, dahil para lamang makuha ang medalyang iyon ay kailangan pa niyang umatend sa isang conference. Pagkatapos nito ay tinanong ni Chan Ho kung nasaan na ang mga bagong miyembro ng kanilang klan agad namang sumagot si Daisong at sinabi na kasalukuyang nagpapalevel ang mga ito. Samantala sa kagubatan na puno ng mga higanteng gagamba, ay makikitang kasalukuyang ginagamit ni Soyon ang kanyang skill na wide area slow, at matapos nga gawin ito ay biglang bumagal ang mga higanteng gagamba. Habang nangyayari ito ay agad na sumugod si Chucky patungo sa mga gagambang ito, at sinimulang atakihin ang mga ito. Kasabay nito ay sinabi pa niya na ang mga nilalang na ito ay nararapat lamang sa kamatayan dahil naglakas ng loob ang mga ito na maglabas ng kanilang mga pangil sa absolute's alter ego. At pagkatapos niyang sabihin ito, ay gigil nagigil na pinagsasaksak nito ang higanteng gagamba na nagpangyari na magwala ito sa sakit na kanyang nararamdaman. Habang ginagawa pa niya ito ay mabilis na tumakbo patungo dito si Chu at gamit ang kanyang mga baril ay ginamit niya ang kanyang skill na Extreme in Magic Bullet na agad din namang nagpabagsak at nagbalot sa yelo sa ilang mga higanteng gagamba. Habang nasa ganito pang kalagayan ang mga gagambang ito, ay sumugod naman si Dongfield gamit ang kanyang pagsuntok na nagpatalsik sa mga nakapaligid na mga halimaw. Kasunod nito ay ginamit niya ang kanyang skill na magnetic field na pumaslang sa ilang mga gagamba Ngunit tila hindi pa siya tapos at ginamit pa ng sunod-sunod ang kanyang skill na lightning strike upang ubusin ang mga natitirang mga higanteng gagamba sa paligid. Pagkalipas ng ilang sandali ay makikitang nakakalat na sa paligid ang katawan ng mga walang buhay ng mga higanteng gagamba. Habang si Dongchil naman ay pinupuri si Choyong at sinasabi na ang kanyang cold attacks impact ay nakakamangha. Ngumiti naman si Choyong sa kaibinalik ang papuri kay Dongchil at sinabi na ang destructive power nito ay higit na mas malakas kung ikukumpara sa kanya. Habang nasa kalagitnaan pa ng kanilang pag-uusap ay lumabas naman ang isang notification, na sinasabi na ang kanilang pagdepensa sa lugar na ito ay naging matagumpay at dahil dito ay kailangan na nilang talunin ang boss ng teritoryo na ito, ang Queen Spider. Samantala sa opisina ng Daesong Porter Clan, ay kasalukuyang nagbabraw sa internet ang leader nito, at habang ginagawa niya ito ay naisip niya na kasalukuyang naubos na ang mga gate sa kanilang bansa, at kung magpapatuloy pa ang ganitong sitwasyon ay malalagay sa alanganin ang kanilang pinagkakakitaan. Ngunit habang matamang nag-iisip, ay bigla namang pumasok ang blogger na si Yong at tinatawag nito ngayon ang leader ng Portal Clan. Agad namang tinanong ng leader kung ano ang dahilan ng pagpunta niya rito, agad din namang itinanong ni Yong kung nakita na ba niya ang balita dahil napagdesisyonan na na ang World Hunter Federation Conference ay gaganapin sa kanilang bansa. Wala namang reaksyon na sinabi ng leader na maganda ngayon, ngunit binanggit din niya na wala naman siyang benepisyong makukuha dito, lalo pa at Porter Clan lamang sila. Hindi naman ito sinangayunan ni Yong Sil, at sa halip ay sinabi na kung e-represent nila ang kanilang sarili bilang ang exclusive Porter Clan ng Daisong Clan, ay makakatanggap sila ng maraming request para kumulekta ng mga gate materials mula sa ibang bansa. Binanggit din niya na isa itong pagkakataon para palakihin pa ang kanilang kumpanya sa ibang bansa. Nakuha naman ang interes ng leader nang marinig ito, at sa sinabi ni Yongsil na ang magiging sentro ng conference na ito ay si Daisung, dahil kasabay ng conference na ito ay ipapahayag na din ang ranking ni Daisung sa world rankings. At kapag nangyari ito ay kasabay ng Daisung clan, ay tataas din ang kanilang pangalan bilang exclusive porter clan ng mga ito. Natuwa naman ang leader sa mga sinabing ito ni Yong Sil at sinabi na kanina lamang ay nag-iisip pa siya kung ano ang kanyang gagawin dahil sa kakulangan ng mga gates sa kanilang bansa. Kaya dahil sa oportunidad na ito ay nasagot na ang kanyang mga problema at mas mapapalawak pa nila ang kanilang masasakop sa pamamagitan ng pag-explore sa mga gates ng ibang bansa. Pagkatapos nito ay nakangiting naglalambing si Yong Sil sa leader, at sinabi dito na tulungan siyang makapagvideo ng kanyang content sa Federation Conference, dahil malakas naman ito sa leader ng daisong plan na si Chan Ho. Matapos marinig ito ay napangiti na lamang ang leader, at sinabi na ito pala ang kanyang layunin ng pagpunta niya dito, kaya sinabi niya na hindi siya mabibigo dahil babanggitin niya ito kay Chan Ho, agad namang nagpasalamat si Yong Sil sa pabor na ito sa isang di kilalang lugar ay binanggit ng presidente ng World Hunter Association na kagaya ng inirequest ng taong nasa harap niya ay gaganapin ang Federation Conference sa Korea. Ang kausap pala niya ay walang iba kundi ang isa sa mga bishop ng Hons. Hanggang dito na lang muna ulit mga idol, dahil hanggang dito lang ang bagong release na chapter para sa manhwa na ito. Maraming salamat din sa lahat ng mga nanood. At kung hindi ka pa nakasubscribe ay pasuyo na lang Lods, malaking tulong na yan para sa channel. At kung hindi naman kalabisan ay palike, comment, at share na din po para mas marami pa ang makapanood. Maraming salamat at see you on our next video. God bless you all.